Welcome back to another video. So ayan, today gagawa tayo ng makeup look na nanlalaban para sa inyong Christmas party at family reunion ngayong Disyembre. So sabay-sabay na naman tayong pagsasabihan ng mga auntie natin na tipong mga 10 years natin hindi nakita na, "Oy, ang laki mo na! Oy, tumaba ka! Oy, wala ka bang kinakain? Ba't pumayat ka? Oy, kailan ka mag-aasawa?" Yung totoo. Yung totoo. Alam kong umay na umay kayo dyan. Kasi umay na umay din ako dyan. Pero anyway mga kabesi, don't you worry. Kasi today, we will be doing a makeup look na makakapag-stop. Na instead na itanong nila yan sa'yo, papansinin nila yung makeup mo na, "Uy, wow, ganda ng mock-up," mga ganyan. So without further ado mga kabesi, let's start. Okay, so since pang malakasan at pang matibayan yung ating makeup look, no, make sure nagagamit ka ng primer. So, ito ang gagamitin ko, may mga perlas ng silanganan itong sa BYS na primer. Gusto ko to guys kasi yung pearl niya is parang nagbe-burst. Parang sumasabog siya once na ipump mo na siya. Kaya ngayon, meron siyang added glow or shimmer sa face. So, kung bet mo yung mga shiny, shimmering, splendid makeup look sa Pasko, sobrang winner neto. Tayo ay magpa-foundation. And kailangan humanap kayo ng pangmalakasang foundation. Use anything na bet mo. Kung ano yung foundation, guys, na hiyang sa inyo, yun ang gamitin nyo. So, ako ay suggest, since a-attend ka ng Christmas party, para sa akin, instead na mga BB cream or chenilin, I think much better option ang foundation. Kasi ang foundation, syempre mas makapal yung formula nila at mas nagtatagal din naman talaga yung foundation. Tsaka guys, pumili kayo ng foundation na na-test nyo na hindi mag-oxidize para naman pag pumarty kayo, besh, hindi naman magmukhang 50 Shades of Grey yung mukha nyo dahil ano siya, nag-oxidize. Sa mga acidic ang skin dyan, make sure you choose 1 to 2 shades lighter than your normal skin tone para kahit mag-oxidize siya, besh, pantay pa rin siya sa mukha mo. Ay, lalesa. Ngayon, gusto nating masilaw ang mga tita natin na ang hiling magtanong, charot. So ngayon guys, magko-concealer ako kasi gusto ko na super brighten up ang aking under eye area. Tipong mas bright pa sa ating future yung concealer natin. Yan. Lagyan na rin tayo dito. And for this mga kabesi, ay makeup sponge ang ating gagamitin pang blend. Syempre, gusto natin mag-last ng bonggang-bongga yung ating makeup, diba? So, ngayon, ay ibibake natin itong aking under-eye area. Just choose mga kabesi yung mga powder, like banana powder, mga ganyan. Pwedeng-pwede siyang option. So, ngayon mga kabesi, tayo ay magkikilay at gagamitin natin itong BYS na Little Brow Book. Ang taray, may mga paganito na si BYS at nagulat ako, meron silang mga palette na ganito kalalaki. And what surprised me the most is that 599 siya. I mean, for the amount that you will get and the, alam yon, the number of shades that you will get for 599. Kasi ang mura guys, I mean, if i-compare natin sa ibang BYS product, super affordable na siya. So, for my brows, ito yung gagamitin ko. So, ang description sa kanya, this is an all-in-one kit, features the following products in a step-by-step tutorial. Ay, ang galing, ang bongga. Ayan, meron siyang mirror dito and may instruction dito kung paano mo siya gagamitin. So, kumpleto na siya. Meron siyang brow pencil, merong applicator, may tweezer, at meron din siyang spoolie brow brush. Tapos meron sila dito yung mga pattern. And then, ito yung dalawang powder and then isang wax. Actually guys, meron ko yung itong eyebrow eme nila and super nice nito guys. Pwede siyang eyeshadow, pwede na rin siyang pangkilay. So for today, ito yung gagamitin ko. This is also 599 yung buong kit. So ang dami niya ng kasama, ang dami niya ng freebie. Para meron din siyang pamirror dito. Pagdating sa brush, I don't like the brush. It should be angled and it should be more dense. And tingnan niyo yung kanilang brush guys. Sobrang, ano nung brush, sobrang kapal. Tsaka parang hindi ko siya masyado magagamit. Yung spoolie guys, nagagamit naman siya. And hindi ako mag-tweezer kasi okay pa naman ako sa shape ng kilay ko. Hindi pa naman kailangan magtabas ng damo, no? So usually guys, ginagawa ko, nilalagyan ko muna ng wax yung kilay ko. Pero pwede mo nang ipagsabay ha. So depende na sa strategy mo kung ano yung mag-work sa'yo. Pero since gusto nga natin ng pangmalakas ang kilay, so syempre gagamitin natin yung wax. You can go directly with the powder, pero I suggest mas magandang mag-wax muna kayo. So, gagamitin ko tong medium kasi ito yung aking shade, tingin ko. So, what I do is I outline, guys, yung aking kilay. Medyo, parang hindi ko siya shade. Wait lang. Ah, okay naman pala. Medyo shade ko naman pala siya. So, balita ho, no? Nakaakyat na ho si Tonton. Ano? Diyan ka lang? Pasaway itong pusang to. Dati, guys, usong-uso yung pakak na kilay. So, ngayon, mag-ano tayo? Semi-pakak. Semi-pakak means Nanlalaban pa din, pero mukhang natural. Like, medyo bushy ang peg. So, medyo inaangat ko ng konti yung bandang unahan ng kilay ko. There you go. Ayan. Na po ang ating kilay at nanlalaban na siya. Semi-nanlalaban na siya. So, BYS guys sent me this 3 palettes. Nagulat ako sa kanya kasi 599 ang laki niya. So, they sent me this Life is Better Bronzer na palette which contains 20 grams of product. By the way guys, BYS is cruelty-free and they are also vegan. And available sila guys sa beautybeatph.com at available din sila sa Watson's. And taran! So, meron siyang pa-instruction dito kung paano nyo siya ginagamit. And ito yung mga shades. For me, mga kabesi, isa lang yung shade na nakikita kong pwedeng bronzer, which is ito, kasi medyo warm siya. Yung iba kasing shade dito is cool tone na. Meron din siya, guys, mga highlighting shades. Ayan. Swatch natin yung iba. So, kung swatch dito na lang yan. Hoy, in fairness, nanlalaban ang kanyang highlighter. And then, meron siya dito isang bronzer. Ang smooth niya, medyo powdery lang siya. So, ito yung isa, which is the deepest shade. Ayan. Itong dalawa, medyo similar ng konti yung shade nila. I think the other one is just a shade lighter. Ayan. Pag tinignan mo siya dito, ang maputik niya tignan. Pero once na in-apply mo na siya, ito siya. Hindi naman pala siya maputik tignan. And then they have here yung parang medyo, ano ba tong shade na to? Parang metallic brown na siya. Ayan o. Kung gusto mo nung may shimmer, this is nice. Alam nyo, ginudge ko tong palette na to nung una ko siya nakita. Kasi nung tinignan ko dito, parang yung mukha ko na, bakit parang puro cool tone na? Pero, iba pala. Ang layo ng kulay. So, mag-swatch pa tayo ng iba pa. Itong nasa center, medyo may konting shimmer siya. And, oo nga. Medyo powdery lang talaga. Iba yung kulay niya sa pan. Iba yung kulay niya pag in-apply. So, sana lang nag-release sila ng iba pang warmer shades. And, ang maganda dito guys, kasi may highlighter na din siyang kasama. And then, kabesi, next, they have this Oh My, I'm Blushing palette. So, same din siya. 20 grams din. And ito naman yung itsura niya. Grabe! Napaka-colorful. Ang gandang panregalo nito sa mga beauty junkies. Kasi, ang cute niya. Sana lang ito nagkaroon pa ng warm shade. Although, meron ditong isa na mukhang magugustuhan ko siya. And, oh my gosh! That's nice! Ano guys, hawag nyo kagad i-judge yung color niya based from this na parang, ay, ano ba yan? Ganito, ganyan. Parang, ang light lahat. Pero, once you get the product, guys, nandun lumalabas yung totoong pigment niya. So, do not judge the book by its cover. Ayan o. Ang ganda. And feeling ko, kaya din siya holiday kasi more on shimmery siya. So, kaya siya kasama sa holiday collection. And then, let's try this one. Lahat sila merong highlighting shade. And, multi itong shades na to. Pwedeng pang morena, pwedeng pang maputi. Puro may shimmer lahat. Dalawa lang yung matte. Which is this light pink na hindi ko magagamit. And also, itong peach, yung orange nila. Na, yun, same din. Medyo powdery din siya. There you go, mga kabesi. I love this shade. So, ito na lang yung gagamitin ko later. And then, last but not the least, we have the Glow Baby Glow, which is a highlighting palette. And ito naman siya. Ang dami niyang shade, promise. Alam niyo, sobrang nice na panaregalo nito sa Beauty Junkie. Meron pa silang parang holographic na shade dito. So, mag-swatch tayo. Unahin natin tong Super Silver. Wow! Grabe, puti kong puti. Okay, try natin tong champagne. Ay, gold. More on gold pala siya. Wow! Alam nyo, the highlighters are really nice. And then, try natin itong medyo champagne. Ay, sis! Ang ganda ng palette! And then, try natin itong pink. Oh my gosh! And then, ito isa. Curious ako dito. Parang holographic blue siya. Oo! Oh my gosh, this is nice. Itong isa naman, masyado ng madilaw. Ayan. Grabe guys, nanlalaban yung highlighter niya, nakakaloka, parang manununtok. Bago ka pa sabihan ng tita mo na tumaba ka, bakit single ka pa, wala ka ba kinakain, ang payat mo, nabulag na siya sa highlighter mo. But anyway, since wala akong eyeshadow palette, etong mga palettes na to, these are multi-purpose palette, pwede natin silang gamitin. So, to start, ay gagamitin ko tong bronzing palette, guys. Actually, kahit isa lang sa mga palette na to yung gamitin mo, pwede na siya eh. Pero bago ang lahat, mag-apply tayo ng eyeshadow primer para talagang mas mag-pop yung color. For my transition shade, gagamitin ko tong shade na to. So, wala naman siyang shade name. So, i-apply mo lang siya dito, guys. sa outer edges lang. And then, slowly guys, i-blend mo lang siya towards the inner lids. And then mga kabesi, using the same brush, linisan nyo lang siya. Gagamitin ko naman tong shade na to. Itong mas deep sa kanya, pero mas warm. So, ang gagawin ko guys, dito siya sa 2/3 nung pinag-applyan natin ng cool tone na brown. Sabi sa inyo mga kabesi, dito pa lang sa palette na to, buhay na kayo. Tapos gagamitin natin tong gold na shimmer. At ito yung ilalagay natin dito sa inner thirds. Gagawin natin siya parang cut crease effect. And then mga kabesi, dahil gusto ko mas shimmery ang ating eyeshadow, so mag-add lang ako ng liquid eyeshadow to top it here. Para mas matindi ang ating Bling Bling Emerald. And we'll just use the same shade para sa ating lower lash line. So ngayon mga kabesi, maglalagay lang ako ng wing eyeliner na nanlalaban. Alright mga kabesi, ngayong lutong-luto na ang ating under eye. For sure naman, hindi na magkikik or magkikrease yan. So, tatanggalin ko na yung ating binake. Then, I will set my face with the banana powder. So, isiset ko lang guys yung areas na hindi natin binake para lang hindi magkik or magkrease yan. Kasi diba, alam nyo naman, mga oily skin, itaas ang paa. Kailangan no hulas tayo sa Christmas party. Malay nyo maka-trip to Jerusalem nyo pa si Crush. O diba, wala lang tayuan, charot. Anyway mga kabesi, so ayan na ang ating pinaka-base and eye makeup. Mamaya magko-contact lens ako para pak na pak pa yan. So like I said, is magbo-bronze tayo ng pagmumukha. And for that, I will be using this shade. Kasi ito yung shade na feeling ko tugma sa aking skin tone. And pang contour to guys. So more on sculpting yung gagawin yung effect. Okay, tayo ngayon ay mag-blush and since puro may shimmer siya at dalawa lang yung blush na matte at hindi naman compatible sa mukha ko yung matte blush nila, ang gagamitin ko na lang is etong yung medyo warm. Ito yung feeling ko na tutugma sa aking skin tone. So, ito yung gagamitin natin blush. Then, apply nyo lang siya dito sa apple of your cheeks. Hindi ako masyado magmamakapal na blush kasi gusto ko sa mata natin sila nakafocus. And then mga kabesi, tayo ay magha-highlighter ng nanlalaban. So, ayoko naman gumamit ng puti. Ang gagamitin natin highlighter, guys, is etong medyo champagne. Etong nasa ilalim. Ito kasi masyado ng gold. So, dito tayo sa champagne. Yung pang everyday. Pero nakakabulag. Diba? Sabi sa inyo nakakabulag to eh. Ganun. So, sobrang glowy na natin, no? Siyempre, wag mong kakalimutan dahil Pasko. Ang pambansang kulay ng lipstick pag Pasko ay pula. So, find a red lipstick that will define your personality. Make it as red as blood. Charot. Okay mga kabesi, so let me just finalize the look and I'll be back. So ayan na mga kabesi ang ating pamaskong nanlalaban makeup look na handang sumagupa. Sa mga kamag-anak natin mahilig mang etchas pag Christmas party or family reunion. Charot! So ayan guys ang ating makeup look for today. I hope nakatulong tong video na to sa inyo. And if you're gonna ask me guys, I super love the BYS palettes. As in, parang sa lahat ng products ng BYS, parang ito yung #1 ko ngayon. Kasi natutuwa ako sa kanya. For the price of $5.99, you will get a lot of shades. Pinaka natuwa ako sa bronzer kasi as you can see, diba, ginamit ko na rin siya for my eye makeup. These are all multi-purpose. Hindi lang siya pangmukha, pwede rin siya sa eyelids, guys. And tong mga shades na to, actually, it complements one another. I judged it at first, pero na-impress ako sa kanya nung ginamit ko na siya. It's not maputek. It's not like that. You have to swatch it first for you to see na maganda talaga yung shades niya. And for the highlighters, I must say na they are amazing. Super fine yung kanyang highlighter. It doesn't look patchy on the skin. And at the same time, grabe talaga yung pigment, guys. As in, nagmumura yung pigment niya. So, for this palette, super bet na bet ko siya. For the blush naman, guys, pwedeng-pwede na to, guys, na pang eyeshadow lahat. Sana lang nagkaroon pa ng matte. Sana nagkaroon ng matte version nitong dalawang to. And then, meron silang shimmer version. And then, masyado kasing light itong mga matte nila for me, for morena. So, pang mapuputi siya. Pero yung other shades naman, okay na siya. And may shimmer na rin yung ibang blush nila. So, it can also double as highlighter. So, yung kita-kita nyo naman, sobrang shiny, shimmery, splendid ang mukha ko, no? Dahil, yung blush na ginamit ko is not matte. So, konti lang yung ginamit ko. Kasi kapag marami nilagay mo besh, putok na putok siya dahil nga sobrang pigmented at sobrang compact ng shimmer niya. For this one, it's also a good option. And honestly guys, sobrang ganda nilang pangregalo. Natutuwa ako sa kanya. For the highlighter, kung ikaw ay highlighter junkie guys, ang dami. 8 shades, 8 pans. And for 20 grams or 599 for me, super sulit na mga palette na to. And I must say na sa lahat ng palettes ng BYS, whether be that eyeshadow, face palette, or what, for me, ito yung pinakasulit. Ayan, i-recommend ko sa inyo to guys. Yung pangkilay, actually, hindi ko masyadong nagustuhan yung pangkilay. Mas gusto ko yung pangkilay nila na to kesa dun sa kanilang brow look na collection. So, for this guys, I would recommend these three, especially for makeup junkies, for makeup beginners na gusto nang may mapagpraktisan, this is a good option. And also, sa pangkilay, mas gusto ko to kesa dun sa isa. Feeling ko mas sulit siya kesa doon. So, ayun na naman mga kabesi, ang ating makeup look for today. Sana nakatulong tong video na to sa inyo to decide ano yung pwede yung eye makeup na pwede gawin. By the way, ang ginamit kong contact lens ay itong nabili ko sa Korea. This is a one-day lens. Ito yung fresh look in Mystic Grey. Kasi I know some of you will ask, ano ba yung contact lens na gamit mo ate? So, yun yun. Sa Korea ko siya binili, guys. So, ayun lang mga kabesi. Thank you so much for watching. If you find this video helpful, please don't forget to give this a thumbs up. And you might consider subscribing to my channel if hindi ka pa subscribed. Pwede mo na lang i-follow sa aking mga social media accounts. I am May A. Layug on Instagram, Facebook, and Twitter. Again, thank you so much for watching and I'll see you on my next video. God bless us all, guys. And bye!